Sakto yun yung kalahating simento doon. Ayan po at dito to sa likod, nakaprepare na tayo. Unang kuha. Kuya Joel, nagpuporma dyan sa ano, poste. Ingat! Delikado yung ano, pisto. Oh. Nagkin-inaswang muna. Kin-inaswang. Delikado yan. Oh. Grabe. Natatanggalin ko na. Yan si Kuya Joel nasa taas. Ito na yan, basta nakabutan siya na. Malaglag ka? Lahat mo na, abangan kong pako. Hindi lang. Para cellphone. Para ko kita. Malayo yan. Zoom. Ha? Zoom. Sa cellphone. Yan po. Langka ang nagdala. Yan, buti na lang may langka na napatungan. Kung wala, Ang nagdala. wala talaga. Mag-escapolding. Lahat mo na, di pa nakababa. Nakatali. Di tanggalin mo lang ito, tali. Usog mo na. Yan, mahirap yung ano, Usog mo na yan. posisyon. Live. Madilim. Kinakailangan. Madilim. Para sa bayan. Medyo madilim. Oh, ano? Bidanakin sagad na. Sige, Pantay dun sa kabilang purma. Tama na. iangat mo konti. Amo na. Nakababa. Ha? Nakababa. Bay, sana. Sige na. Langka ang Oo. nagdala. Lahat, usahin mo na. Diyan rumurukot Kuya Joel. Ha? Di yan rumurukot. Tari. Sito na, baba. Ako kaya, kuha. Dati. Kapalan lang yan ang Tapal, suksok. Sako. Sako. Ha? Lahat, usahin ko. Usahin ko sa taas. Kinudalang ka. Yo, daan-daan, baka bumigay yung sanga ng langka. Hindi yan basta-basta mabalik. Yeah. Kadakol pa. Pantali yan, lambre. Kadakol pa man. Hindi yan basta-basta mabalik. Sabagay, yung langka may dagtayan eh. Pag kumanggad is-is. Nakabidyo man. Nakadikit niyan. Ano? May is-is man. Tako ko na di. Kompleto man ang benepisyo. Kompleto benepisyo. Nakabidyo man. Oo. Mga sponsor hindi. Uy! Kala ko yung... Wala pong daya. Langka ang nagdala. Ano por? Pati padara daw wala kaya. Oo, magpadara na sana. Ang mga ni. Mga sponsor hindi. Kuya Joel. Ano yan? Kahoy. Saan nalagay yan? Stopper nga daw. Lahat mo na. Pakuanta mo na. Dyan o. Langka nga nagdala. Reservoir yan. Reservoir. Oo. Murag niya ito mga buwa ko ngayon, rupintero. Hindi nga mag-escapoldi. Hindi. Ano nga yan? Ako nga ito na yung aswang. At kulangka. Nasa plano talaga langka na yan. Nakalibil pa tayo. Anak ko ng PC la. Nakalibil. Ayan po, break time muna. Uwi muna po kami. Sila bumaba na. Uwi na po kami! Nay! Balik na lang. Op, ginagawang... Ayan po, dito na kami sa barracks. Go! Kaunan na po. Ginalan na yung ito. Karaunan na. Udah naman bago sa... Be, kaya be. Nah, Tubalay be, spaghetti be. Udah tibidang, magluto ng ganito. Nagkanak ko.
Dito. Sitan man kita. Nini, tawagin mo si papa mo. Oh, Kuya Bobby. Ikaw na. Tawagin mo isabaw dito ka mo. Ano, kuya, tayo magbuhos mo ya. Sabaw mo. Dalay sa mo. Kutsari. Puro taba. Puro dulang nga pinagsibo mo nga eh. Putang yan. Saan na si Dugong? Si Dugong. Dugong. Putang ina. Amo. Just tubig. Amo. Kain. Ano na tubig si Dugong? Ayos. Amo. Na. Ayo, TV kong TV. Ikaw na. Kala ko kung import. Ayan. TV nga kong TV. Naudit mo so. Kala ko Pinagdiyan import pa. ka. Tubig lang. Butlog. Dito ka na. Dito ka. Oo. Dahil ka bukas pag nakasound ako. Hindi ka makita sa picture. Yan, dahil ka bukas. Gusto mo, paroy. Parang Binlod ka na ko. ulard. Papabarangay ka ni Grinton. Bawas na sa bukas mong sahod. Ni! Bakal mo rin. Iya, no? Pange. Magkamo. Ikaw maiwan nini. Sili ka sa bago. Iniiwan nila saan. Lagyan ka niyo. Lagi yan. Oh. Magpasukat na naman ko no. Si ano? Pasukat sa ano? Pinabilang ko. Hindi ako nga nakagigib ko. Sabi ko, busy man si kuya mo. Ay, si hermano. Kaya ba baga sa bata ka to? Bata-bata. Bata-bata. Bata kan rigas to. Sili. Ampo, kain po tayo. Yung sapog ko, pungkuhan. Ha? Masapog. Sa Shopee. Shopee.
Ayan po, at dito na kami. Back to work na ulit. At nandun pa yung dalawa kasi naka-live pa sila. Bali, umuna na kami dito ni Pula. Para para maghalo na. Para pagdating nila, na-mix na. Hakot na lang pataas. Alright? Ayun na si Kuya Puloy saka si Kuya Jewel. Nasa, Bulwagon pa na. Pension duro diretso. Ayun na sila. Pinaayos na lang yung poste. Matagal na, 25 years na raw. Pinaalis na yung ayos niya, nagkaroon ng buamod ko na cancer na. Kaya ako papalit ko sana. Kasi pinaalis ko yun, gusto ko mag-cross na. Ay, gumaling ako. Ano ako, bagaan, nawala pa kayo high blood. Stroke na ako sa stroke ko na sabi. Ang bebe, ay. Ayan, so upload mo na po. Ngayon, madali na lang yan.
Hindi. Di mo dulu kayak kebeli oh. Bila. Wala si Tilo, hindi mapuno ang balde. Sinabihan mo na. Pili. Bakasyon. Amuan sa tao ng barangay. Ulog na lagi. Tao ng barangay. Amuan na lang. Oo, sorry. Balik na. Hindi kasi may padel. May bakal. At sa suog. Tutok kay Jewel. Oh. At pagkalihalo. Tala na, yo! Dito ganyo sa kay Jewel. Oh, ihangat. Ano yan, pagwan? Halo-halo na yung magpapyo. Sorry, alam. Uy, bilis nyo na. Ayaw ko napapahinga ko. Ano na magbago? Ako mga mano. Officer sa buo. Tati pala yung magkakawa, di ba? Maunahin nyo sa pulod ha. Bago mag-upload ka sa taas. Ayaw yan. Hawak na yun. Siya na yun. Ito man nga ilaw mo para magkita ka doon sa may poste. Mayo man nga ilaw mo. Oh. Ayaw ka doon ilaw mo, mama. Nakagandang Mayo! Oo. Mayo ka ng Mayo! Matagal pa! Tapos na Isang nga. taon pa! Mayo. Mahapit ka lang ang halo. Hindi mo mabalak kamera mo. Ano lang yung balde? Yan, may... Ano? Kaya mo ba? Oo. Tama ka na sa tabi do bagot. Ano balik na? Tanto na yun. Ibang kanto yun. Ayaw mo si maniwala. Ako. Wala na ako. Wala na ako. Oh.
na yung vlog. Ano kayong balita? Oh. Ay, kalabaga! Ay, ano naman pagkalimalo eh. Babagi talaga yun. Magyo na lang. Sorry. Pero kilo. Mek ya ba, ha? Kat ka, Mek? Wala. Sama tayo, dala na yung gin. Ha? Bumuli ka? Ginawag sa kwan, ilas. Nagkarating ba sa gitara ng lawa? Sinilas ang gamit. Ano? Ayaw ka ba dahil na? Kuha yan? Kuha yan na. Kuha yan bagay. Ano po dito, Colin? Oh, antay yung lima ko maglakaw. Dali naman na ro. Oo naman ni si Kuswilo. Yun ang maganda yung challenge pala. Dapat pala, nung nag-live pa doon, yun yung ginanda siya challenge sa tuwid niya. Matindi kahit paglasing. Kahit walang tugtog yan, maghapon po sa ito. Hindi ya, kahit sa kilid ng kalsada. Para kung pagkadinig lang yun ng tugtog, isipin mo yung miyok kung gusto ka tugtog. Wala nang bunot. Ay, grabe sumayaw yun. Tindi ngayon, hindi karon. What? Ano yung isip mo?
lang sumato. Okay, hello. Ano pa ka mo tutulog? Hindi, dikit lang kulang kaya. Puro lang itong usado. Relax ka lang, Noy. Abante! Kaya balik eh. Umabot na. Sulit tayo. Bakit? Bubo ka dun. Lalabes! Lalabes! Oh! Yung kurma dito, bubo ka. Ah. Bubo ka. Bubo ka. Oh. Uy, board daw. Gaya buhi at liste. Lalabes, pinasa na kita ko. Hindi ba pinapos? Ano ba ito ng pano yan? Ano kita? Ano, lalaki sa kabila? Bata, butas mo gusto mo. Oh, balik po dahil, Dre. Tayo balik. Pagangat, balik tayo. Ha? Dito sa kanila, kasi yung ano na sa wag. Lalo ko na kayo nasaan? Ito maliit. Ano na lang? Balik ka rin ngayon! Balik ka dos! Bakit ba ang paglulo niya? Ano? Kaya balik kayo. Oh, iabot mo sa ito yung palde. Kapoy na ba yan kunudong? Sala mo mga Patinig ka sa katawan ng kapot ka. Kung gusto mo, kami nga apat kayo sa kapot sa baba. Ay, magbawa mo na ako. May premier plan ako. Wala mo ako. Ano nga ninyo? Bangga. Bangga. Dito na sa taas, Jay. Dito ka. Kaya. Ano? Kaya. Lain ang lugat na. Magtatak. Oh, kaya na. Oh. Umaya na nga ito puno ng isang poste. Kaya. Na ako. Ang plan ako. Ang plan ako. Saan po? Ingay ng dalawa sa taas. Tapos na namin yung isang poste. Malililipat naman doon sa kabila.
Ayan, mabilisan lang yung pagbuhos namin ng postingan kasi sinamantala namin wala pang ulan. Gawa ng may low pressure. Delikado kasi yung sa taasan pag di mabuhusan. Pwedeng matumba pa yan. Ayan. Ngayon, nabuhusan na. Medyo trangkelo na. Ayan, si Aji. Reinforce. Ay, may sakit pa yan. Ayan yung dalawa. Kami dito sa baba, kay Puloy, Utol, kay Bobby. Ayan, pagod si Kuya Bobby kasi nanguli pa yun ng isda kagabi. Naka ilang kilo kay Bobby? 10 kilo. 10 kilo, bininta. Nag-ilan din yun? 500, pwede na. Pwede na. Boundary 500. Ayan, Kuya Puloy, hinugasan yung hagdan. Hinugasan yung hagdan. Yaburlo. Dinumihan nyo naman, hinugasan na yan Kuya Puloy. Ay, Yan, ganyan. Yan, yan. liig. Hindi na siya kumakit. Magtali. Nagtayo lang. Akyat pa siya na magtali. Lamang ka. Buti na lang kasama natin si Balingit. Pero sa mga, talo siya. Pero kung magkapunan kami ni Aji Sinalim ng yung ano? Katri? Ay, Sir Bol. Talo yan sa ano, sa ringsingan. Kawainan. Kawainan, magaygatong. Sinuludan. Sa jeep. Tara. Tara. Ano kaya ako tawag niya? Monster! Wala. Dala, namuya naman yan. Tumlan. Oo, sapat na ako dito. Wala. Ay, okay na ako dun. Okay na ako dun. Okay na ako dito. Ay, sa'yo na. Gusto ko kung saan ako nagpamla, doon ko tatapusin. Gayon ka doon taga-abot saan? Pag yan, dalawa na, tumbling niya yung kurado. Doon, yung taga-abot tayo, ginaganon lang. Yan. Sunod si Jami. Dalawa. Yan, sir. Lady Girl. Tumaba pa, di? Lady Girl po. Ha? Palong po, nagapulong. Yan, ano ba yun? Ano ba ito na ako nung? Ha? Dapat ba na pag-ibigay ka doon? Baka sa daputan. Okay na eh. Nagpunan na yan, ano? Pag nakulo kaya, mga yung pigsigo po ng mga ito. Kulo. Dapat tulog po yan sa training center. Hermano, ano? Mga alam. Ha? Bakit? Magaling. Ito. Na-stock kasi yan. Yan yung na-stock. Na-stock kanina yan. Tabigan ka na, tabler. Relax na relax. Silang pag-aapot. Hindi ako binatol.
palipad! Palipad doon. Dapat nilight ko lang ito. Salamat Kuya Tilo! Sa sunod na salit. Trabaho kayo, may panahon sa laro. Ton, may panahon sa laro. Trabaho kayo. Ay, blood. Paghabulan ko na doon. Pagtampi daw daw. Trabaho kasi ngayon. Ay, bata. Yan, nagtatrabaho mga seryoso. Ay, ano siya. Eh, bakit pala may nagkaroon? Nang dalang ng camera. Oy, manonood yan. Oh, Jacoy, Kalingki, Dilirit. Parang tubig na yun sa kontak. Daon ka na mabulan. Ano ba din? O, dalawa na lang daw. Ah, Dalawa na lang. laro na ng segundo. Helpful naman yung $1 dito. Oo. Itong kikitain nito, sigurado, $1. Isang araw, 50 pesos. Isang araw, kapon, 50 pesos. Shout out sa palipad. Lalakas din tayo ulit. Upload lang, upload. Ayaw mo sasagot na parang paldo na. Son, ano son? Boss, gadak ko. Dilo pa yan ba? Bibili ko namin yung telefon. Naging dilo. Ano ka dilo? Ilakaw. Hindi sa susunod daw, tayo naman pababahayan. Mga trabador. Huwag ka na umasa. Nasaktan ka lang. Siguro na lang. Wala kang buray. Ready? Daman Bob, daman. Marami pa. Marami pa kami. Mahal ka namin. Hindi ka namin mahal namin. Oh.
Ako, 2 poste na po yung na busan. Last na lang. 2-0. Nagkuha na akong vlog. Oo. Ayan, may nagtitinda ng ano. Hey, sample. Biniribid. Oh, what? Sige lang. Ano? Lady Bar. Ito. Mga! Sige na. O, sitong na. Bayratong na. Bangan na ninyo. Hey, Kalo Benz, sana man ang dugaya. Sige na, Benz. No, kanina, bakit ano mo yabang? Ano? Benz! Sakto yun yung natin sa likod. Bahala sige mo. Katawan na dyan. Pag hindi natapos ang isang poste, huwag kayo bumaba dito mag-beliver ha. Meron na, Tol? Ha? Pangalan mo na. Pangalan mo na. Yun na baga. Hindi. Naglam. Oh, lagpas kuha ka talan. Kuya Puloy nga, kita ba yan? Wala lang. Oh. Kita nga yung bayag ni Kuya Puloy na magkakulibang puro. Sinyalado. Kita. Hiling nga ni Ambulitas sa Emperador. Bye. Hiling nga ni Hiling. Oo. Hiling. Tayang. Ito nga yung balbering. Huwag mo itambak, di. Awan ka. Ha? Uy, Karot, wala ka mang gawa dyan. Mag-prepare na kayo. Walang gawa na nagkaroon ng halo. Ay nadipusa ka, tapos mo pa dipusa ng battery. Kaya na bagaw. Kaya yung dala ni Kuya Puloy. Ay, Oh, saan mo ito kinuha? Sa gilid yata ito kinuha, lumat. sa gilid niya na. Ay, sige po, alam mo na yung Dati sa gitna. Lumat. lubat. Dali, balik ka to. Ay, naunsa. Lumat ka. Oo, yung sa gitna. San? Posisyon ang tawag. Yung sa kabilang gilid, akurin mo. Motolet daw, motolet. Lahat eh, bangay. Oh, Okay. pumalo man, ginagawa mo. Lumat man. Naunsa naman si Kalubat ang battery, panlubong sa halo ron. Oh, halo. Motolit. Ito man ka lang, di ka maglalawas, di. Latubak pa yan, sutil. Potongan na bagay sa baho. Sira mo. Lagto. Bukta na din sa
operator na ako, nag-operate pa ng camera. Ha? Operator. Ano yan? Lagay mo pagkat ng laman ka? Yang lagay na pagkat? Taruh kayo ng sitwasyon. Sabi niyo pasalamat kita. Napagkat ka man yung karay mo niyan. Ben, yun na lang ang pinakamalang ambag mo dito sa Timpaway. Magtulog di pagbuod ng plastic. Latin na mga. Ang bandi ba ka? Anong bandi na yan? Dahil kayo nagbaraba ka na. Latin na lang. Basta katabi yung bandi na yan. Itrapon ko yan dyan. Eh, man, baraba yung bandi na yan. Apat ini. Hindi ba ikduha na lang? Yan doon ang bandi. Grabe tamad ka yan. Basta katago yan dyan. Irabak yung pababa. Latin na lang. Dili ba na kan? Dahil ko kaya irabag. Apat na bandi. Mabalik dua. Uno balik dua. Awal na dua. Latin na lang. Dami balik. Sakto yun. Dami ko. Halo? Okay. Pwede na magbagyo. Mabusan ng pusti. Aray! Ha? Nabuhusan na ba ka? Nabuhusan na ba ka? Nabuhusan. Kaya nga pinuhusan namin yung poste kasi magbagyo. Oo nga, tapos na mabuhusan. Di pwede na magbagyo. Mga kilang sakot din to. Mga ano daw? Sakto nga yung kalahati na yung dito. No? Pwede na yun, 10-10. 10-10 lang kami. Okay.
bigat so. Bisa kasih ada. Bisa dilawan lagi kemana kasih. Ngayon. Bukas ang paltara dyan, no? Unahin maganda, unahin mo na yung labas bago yung loob. Aku murah, kau dia. Dia coba. Yung ilalim na siyar, pagtadaan. Negro. Posisyon! Gunakan! Tutuloy o itakalsin. Rajin dia yan. Private mo muna yan. Kami na. Ilan? Ano? Dua. Ano karot? Ano po, bali tatapusin na lang kung halo na to. Tapos, alam mo na. Huwag na. Bye-bye. Ano to? Ready? Ano di ba ta? Ay, sobra na yan. Op! Nan. Han! Wala. Diyos pa. Gatikit talaga. Lugar na yan. Pagkain na bot. Dati na magsanig ang. Walang naglaw-glaw. Eh! Ay, nako.
Ako na tulak si Haji. Sabi apat to. Wala. Utang ilan tatlo. Ha? Utang ilan tatlo. Apat na sabi niya. Kalian. Oh! Tatlo pa! Ayan. Tuloy ko doon. Puna ako. Puna ako. Ako, tapos na. Ayaw ko na. Oh. Nag-iwan Ayan na. So. Bagay mo. Sarang mo. Paborito. Oh, Paborito pati ada ay lapad. Oh. Daman tataba. merienda na. Mag-upload pa. Oh. Merienda na. Oh, tangga na. Mula. Ano itong matauran? Ayaw. Oh, manalaman ulang. Lemon raw, tapi. Uy, dandan ng... Vince! Uy! Uy! Aso lang ginabang yung pag-inig lain. Lapad. Ha? Oh, Lapad pati ko. Talagang lapad. kain po. Pati lumpiang kayo ba? Ito naman si Tatay G, pati ang buto G. Alam mo dito. Wala. Ito, Jake. Ano yung lagay? Ano mo na lang po? Dito yung lagay yan. Uy! Trabaho. Vlog. Kailan vlog pa rin? Sama yan. Diyan tayo kumikita. Ay, sa ganito kainan, kumikita rin tayo dito. Hindi ko alam. Ngayon, nalaman ko na. Bukas. Wala ka ng vlog. Bukas wala